Guys, kapayas. Timing yun ko guys, nga naagyapoy kapayas. Gapon mangga karon kapayas. Ngaon ta ha? Ay, wala ko na daw akong standa. Hello guys. May adlaw. Kapantay ka ng mga vlogging nga kuan. Hello guys, may adlaw. Kapayas. Wala na, i-release na to. Ikaw mo lagi ka. Gusto mo ka. Ano pa kasi ito? Oo, nilin ko. Guys, mukbang tayo ng kapayas. Yan. Oo, yan. Nag-divide na. Magkaon na niya ka ng mga vlogger ba? Wala tagiyan eh. Akin na to lahat. Ano na? Ayaw, dito ko. Ano ka ba? Featured ko sa imong vlog. Mura kong binagaw kapayas. Subo, ano yung kaon? Mura kong binagaw kapayas. Ang balik nagkuhan kay nara may sweldo. Hindi sila nagkuhan. Sweldo na? Putang na! Ma'am, balik na ni ma'am kay bagong loan ikot ko ma'am. Uy, nagkuhan ka sa smoding. Hoy, galon ko. Bago pa ang sweldo 30. Ang 30 ka pin nga, gilon. Gikuha dito sa kanang kuhan ba? Credit card?